Ngayon mga kapatid, pakinggan natin ang sumpaan sa isa't isa nitong magpapakasal. Ako si Kido. Tinatanggap kita edad bilang tanging asawa. Mula ngayon ay aangkinin kita, mamahalin at aalagaan. Malusog ka man o may sakit, sayaman o hirap. Tanging ikaw lamang ang aking asawa, igagalang at pagsisilbihan. Hanggang sa paghiwalayin tayo ng kamatayan o hanggang sa pagbabalik ni Jesus. Ako si Edad, tinatanggap kita Kido bilang tanging asawa. Mula ngayon ay aangkinin kita, nakakaangat ka man sa buhay o hindi, sa hirap man o ginhawa, malusog ka man o may sakit. Mamahalin at aalagaan kita, susundin kita at igagalang. Isinusumpa ko ito ayon sa sagradong utos ng Diyos hanggang tayo'y paghiwalayin ng kamatayan. Katungkulan ng dalawang ito na paligayahin ang isa't isa habang sila'y magkasama. Ito ang dapat isaisip. Mula ngayon ang karangalan at kasagraduhan ng kasal ay kanilang gabay at panuntunan sa matatag na pagsasama. Sa kanilang pagmamahalan dapat panatilihin ang walang pagbabagong katotohanan na ang sinumang pinagbuklod ng Diyos ay hindi dapat paghiwalayin. Ito ang pinakamahalagang araw na pinili ni Kido at Edad upang mag-isang dibdib. Bilang pagsunod at ministro ng Ebanghelyo, aking idinideklara at ipinaalam sa inyong lahat na saksi at sa inyong lahat na naandito para sa mahalagang okasyong ito na sina Kido at Edad ay mag-asawa na ayon sa tagubilin ng Diyos at sa panuntunan ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Aking malaking karangalan, ipakilala sa inyong lahat sina Mr. at Mrs. Kido Singdayon. O, halik na sa asawa. Ganito na lang na ba ang buhay natin, asawa ko? Wala na bang magagawa para umasenso tayo? Ayoko ng ganitong buhay. Kapag laging ganito ang ginagawa. Magtiyaga ka lang, mahal. Darating din ang panahon, aasenso din ang buhay natin. Basta magtulungan tayo. Ano sa palagay mong gagawin natin? Dalawa na ang ating anak. Pero ganito pa rin ang ating sitwasyon. Kahit sana ganito. Pero heto, sinisipon ng anak natin. May pera ka ba dyan na pambili ng gamot? Kapag ganito hindi ka nagre-remedyo, ako na lang ang aalis para maghanap ng trabaho. Anong tingin mo sa akin, Edad? Hindi ko kayo inaasikaso? Ginagampanan ko naman ang aking tungkulin para mabuhay tayo.
Pero pag sabihin mong aalis ka, umalis ka. Kung wala ka ng pagmamahal sa ating mga anak, iwanan mo. Oh, kayo pala yan, ama. Saan pumunta ang ina ng mga bata? Akala ko ba'y nag-usap na kayong mag-asawa? Pinuntahan ako at sinabing alagaan itong mga apo ko. Nakita kong kinuha niya ang kanyang traveling bag at umalis para maghanap daw ng trabaho. Kapatid na Kido, nabalitaan ko ang nangyari sa pamilya mo. Ang gusto kong ipaalala sa iyo na sana ang nangyaring ito sa buhay ninyong mag-asawa ay hindi maging dahilan ng pagre-rebelde mo sa ating Panginoon. Huwag mong hayaang talunin ka ng problema. May mga problemang darating sa ating buhay bilang mga Kristiyano. Subalit alalahanin mong may Panginoon tayong malalapitan at hindi niya tayo pababayaan. Manalig ka at tumawag sa Kanya. Asikasuhin at alagaan mo ang iyong mga anak. Darating din ang panahon na matatanto ng iyong asawa ang kanyang malaking pagkakamali. Kuya, halika tingnan mo si Itay. Iniisip na naman niya ang kanyang asawa. Tay, huwag mo na siyang isipin. Kinalimutan ka na niya. Halika na't kumain na tayo. Nakaluto na ako. Pumayat ka na sa kaiisip eh. Halika na. Ano ba kayo mga anak? Alam ba ninyo na ang ina nyo ang iniisip ko? Kung ano-ano naman ang pinagsasabi nyo? Magtiyaga tayo mga anak. Lando, Linda, kahit na ganito ang buhay natin, nabubuhay pa rin naman tayo. Ipagpatuloy natin ang pagtitiwala sa ating Panginoon at sa Kanyang awa, bubuti din ang ating buhay balang araw.
Talagang kailangan matyaga, Itay. Kapalaran natin ito eh. Nagpapasalamat ako sa inyo, mga anak, dahil nakakaunawa kayo. Aray ko, bakit ito? Aray! Aray! Oh, bakit na naman? Para ka nag-aartista. Gusto mo lang yata tayong umuwi na eh. Hindi, kuya. Matagal ko na itong nararamdaman, pero parang lumalala. Sa kanyang awa, tapusin natin to. Balang araw, may maani tayo na pang pa-check up. Sana, napagod ka lang. Linda, kamusta na ang pakiramdam mo? Kuya, wala na akong lakas. Dalhin na ninyo ako sa ospital. Oo, siguro. Ako mismo nag-aalanganin sa iyong karamdaman eh. Ang problema ng anak ninyo, batay sa mga sintomas na sinasabi niya noon sa akin, nilalagnat, nanginginig, at masakit ang pag-ihi, mga sintomas ito ng sakit na tinatawag nating pyelonephritis. May infection ang kanyang kidney, yung isang niyang kidney. Maraming kadahilanan ang infection. Maaring may bato kaya ganun. Alam kong medyo mahal ang pinabibili kong gamot ngayon. Pero wala tayong magagawa dahil may infection na siya. Kaya, ang ganitong sakit kailangan ng regular check-up hanggang sa mawala ang infection. Kahit hindi ka na sumama sa akin, di bali iniiwanan naman kita lagi ng pera. Dahil pagsasama ka, walang magbabantay ng ating bahay. Sana may magbantay o may anak tayo, pero wala, ikaw na lang ang magbantay. Kaya wag ka nang sumama sa akin. Oo nga eh, marami ka talagang iniiwan na pera. Pero gusto ko rin namang mamasyal sa ibang lugar. Oo, pwede kang mamasyal kung gustuin mo. Pwede kang pumunta sa Baguio para doon ka mag-shopping o kaya'y magliwaliw. Kapag nagsawa ka na sa Baguio, di pumunta ka sa Maynila. Mabuti pa kung ganun. Oo nga, iniiwanan mo ako ng pera.
Pero hindi ako kontento, lalo na't paminsan-minsan ka na lang umuwi. Sana mamasyal tayo o mag-honeymoon. Ganon sana paminsan-minsan. Tao po! Oh, ikaw pala. Pwedeng tumuloy. Tuloy po kayo. Nakikiusap ako kung pwedeng isang sa inyong malit kong bukid. Kailangan namin ng pera dahil itinakbo kahapon ng aking anak sa ospital. Si Linda? Magkano ba ang kailangan nyo? Kahit sana 30,000, madam. Kung meron dyan. Kunin mo na ate. Sayang din. Gawin nating fish pan. Bakit, Linda, hindi ka kumukuha ng ulam? Kung ayaw mo niyan, may saging naman dyan, pwede mong ulamin. Mataba ka naman kahit hindi na. Ito ang maganda, maski ganito tayo. Nagpapasalamat pa rin tayo dahil tumataba naman kayong magkapatid. Kaya magtiyaga tayo, huwag mawalan ng pag-asa. Darating din ang panahon, bubuti din ang ating pamumuhay. Sinasabi sa Biblia na tayo matutong makontento, sana ipagkaloob sa atin. Hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Kung ang lahat ng hayop ay nabubuhay, di mas lalo pa tayong mga tao. Tao po! Baka nagkamali ka ng pinasukan. Nang pinuntahan. Hindi ate. Talagang ipinagtanong ko at ito ang tinuro nila na tinitirahan ninyo. Ang alam ko kasi, binata siya. Hindi ate, may asawa na siya. May legal na siyang asawa at kawawa naman ang kanyang pamilya. Kung hindi ka naniniwala, ito po ang ebidensya, tingnan mo. Ito po ang kanilang marriage contract. Ito ang asawa niya, na ate ko. At ito ang kanilang anak. Yan po ang katotohanan, may legal siyang asawa.
Alam kong masakit sa'yo pero gusto kong sabihin. Ngayong alam mo na, gusto kong iwan mo na siya. Dahil kawawa naman ang kanyang pamilyang iniwan. Iba ang pinaglalaanan ng kanyang sweldo. Ngayon na nalaman mo na, iwanan mo na sana siya. Lando, anak, pagpasensyahan mo muna dahil sa karamdaman ng kapatid mo, hindi ka muna makakapag-aral. Baka sa awa ng Diyos gumaling siya, saka mo ituloy. Dahil lahat halos ng kinikita natin ay sa kanya nagagastos. Oo nga po, ang mahalaga sa ngayon ay gumaling si Linda. Talagang awang-awa na nga po ako sa kanya eh. Di bale, pag gumaling na si Linda, saka natin tingnan kung paano nyo ipagpapatuloy ang inyong pag-aaral. Opo, Itay. Kape nga dyan, darling. Pagod na pagod ako sa biyaheng galing sa Baguio. Bakit? Ano ba ito? Kape ang sinabi kong dalhin mo. Basahin mo kung ano ang laman niyan. Anong ibig sabihin nito? Bakit ito? Tanungin mo ang sarili mo. Sinong nagdala nito? Dinala ng hipag mo, na kapatid ng asawa mo. Alam mo, iniwan ko ang mga kawawa kong anak. Iniwan ng asawa. Sumama ako sa iyo dahil sinabi mo wala kang asawa. Pero bakit mo ginawa ito? Bago tayo nagsama, sinabi ko sa iyo ang katotohanang may pamilya na ako. At sa tagal ng ating pagsasama, hindi mo sinabi sa akin para alam ko rin sana ang dapat kong gawin. Nakapagdesisyon na ako. Isipin nating bumalik sa kanya-kanyang pamilya. Ako, babalik sa aking pamilya. Ikaw, bumalik ka na sa asawa mo. O sige, kung yan ang desisyon mo, wala akong magagawa. Paano? Nagkamali at nagkasala ako dahil sa pera at pag-aari pinang-akit ko sa iyo. Sige, ganun na lang. Napag-isipan ko naman din.
bumalik ka sa pamilya mo at babalik na rin ako sa aking pamilya. Sige, ganun na lang. Inaamin kong may kasalanan din ako. Kung hindi sana sa material na bagay na hinahanap ko, hindi ko na hinangad ang pera mo. At siguro, kasama ko pa rin ang aking pamilya. Kaya ngayon, magturingan na lang tayong magkaibigan. Dahil wala na tayong magagawa. May pamilya ka at gayon din ako. Mahaba-haba ding panahon tayong nagkasala. Oh, ikaw pala, Ida. Mabuti at naisipan mong umuwi. Oo, ako nga, Kido. Sana'y patawarin mo ako. Lando, Linda, dumating ang ina nyo. Lando, Linda, ang lalaki na pala ninyo mga anak. Huwag mo kami tawaging anak. Para sa amin, patay na ang aming ina. Ilang taon na maaari kang bumalik pero hindi mo ginawa. Ilang taon din kami naghirap. Ilang taon din kami pinagtawanan. Ilang taon din nabaghabag ang aming isipan dahil sa iyo. Napahiya kami sa ginawa mo. Na ngayon na kaya na namin mabuhay na wala ka, saka mo naisipang bumalik? Di ka na namin kailangan. Lando, anak, maawa ka. Umalis ka na. Di mo kasi kami naintindihan ni Itay. Ano pang hinihintay mo? Ano pa ang hinihintay mo? Umalis ka na! Pwede po bang tumuloy? Tuloy po kayo. May pupuntahan sana ako. Pero sino po sila? Ako pala si Idad, asawa ni Kido. Ay ganun ba? Hindi kita namukhaan. Malaking pinagbago mo ah. Halika, pasok tayo sa loob. Maraming salamat. Ganun palang nangyari sa inyo? Wala akong masasabi sa iyong pamilya. Kung bakit sila ganoon sa iyo, dahil maliwanag na ikaw ang nagkasala. At kung ikaw ay hindi nila tinanggap at wala kang matuluyan, pagtiyagaan mong tumira dito sa akin. Pasensya, ganito ang buhay ng isang pastora. Kaya kung ano ang kaya kong ipakain, pagtiyagaan mo na lang.
Mabuti at pinagbuti mong maging isang tapat na pastora. Sa grasya niya, yan ang tawag ng Diyos sa akin. Ako? Kung ano-ano na lang ang ginawa. Huwag kang mag-alala. Baka habang nandito ka, ayusin ng Diyos ang buhay mo. Anong gagawin natin mga anak? Magpasalamat pa nga tayo dahil naisipang magbalik ng inyong ina. Di ba natin siya patatawarin? Kahit ano ang nagawa niya sa atin, kahit tinraidor tayo, sinira ang ating pamilya. Pero anong magagawa natin kundi patawarin siya? Hindi maaaring ikaila ang isang ina. Ang ina ay ina at ang ama ay ama. Hindi yun. Para sa akin, Itay, sinasabi ko hindi ko maaaring patawarin ang ginawa ni Inay. Noon sana maliliit pa kami at hirap na ang dinadanas, noon sana niya naisipang bumalik. Ngayon na kaya na namin buhayin ang aming sarili. Saka pa siya babalik? Patawarin at tanggapin ko siya? Kung ako, ayoko talagang magpakita si inay dito sa bahay. Talagang ayaw ko siyang makita. Hindi ba ito ang tamang panahon para ipakita natin? Na kaya nating magpatawad gaano man kabigat ang kasalanan ng tao na nagkasala sa atin. Paano? Yan siguro ang kahinaan niya. Bakit? Ilang araw na kitang napapansin na masyado kang malungkot. Nahihiya na nga ako sa iyo. Nagpapakain lang ako. Lalo pa at lagi kong naiisip ang aking mga anak at asawa. Huwag kang mag-alala. Dahil kaligayahan ko rin ang mapaglingkuran ng ibang tao. Ngayong wala akong pupuntahan, kung gusto mo, ibahagi ko sa iyo ang salita ng Diyos. Oo, sige nga. Nagpapasalamat ako dahil gusto mong makinig sa salita ng Diyos. At ako bilang pastora naman, gusto ko rin ibahagi ang salita ng Diyos sa iyo. Gusto kong mag-umpisa tayo sa aklat ni Isaiah. Sinasabi dito sa Isaiah 1:18, "Halik kayo at tayo'y magpaliwanagan," sabi ni Yahweh. "Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papaputiin tulad ng yelo o bulak." Ito ang magandang salita ng Diyos para sa ating mga anak niyang makasalanan. Dahil sa ating mga kasalanan, tayo ay hinihalin tulad sa isang napakaruming basahan. Kaya, tayo'y magpasalamat sa salita ng Diyos na nabasa natin na siya ring nagsasabi sa atin na kaya niya tayong linisin at paputiin sa pamamagitan ng umagos na dugo ng ating Panginoong Hesus. Ito ang pag-asa na ibinibigay sa atin ng Diyos. Nakasulat din ito sa banal na salita ng Diyos at sinasabi niya sa Mateo 11:28, "Kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, pumarito kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Ang pag-asang ibinibigay ng ating Panginoong Diyos sa atin kahit gaano tayo kasama sa harapan niya at sa ating pamilya ay kayang patawarin ng ating Panginoon ayon sa salita niya na nabasa natin. Kaya kung nais mo siyang tanggapin ngayon sa buhay mo bilang tagapagligtas, tutulungin kita sa panalangin.
Ama naming nasa langit, Ama naming nasa langit, nagpapasalamat po ako sa pagmamahal mo sa akin. nagpapasalamat po ako sa pagmamahal mo sa akin. Dahil sa aking mga kasalanan ay namatay si Jesus. Dahil sa aking mga kasalanan ay namatay si Jesus. Tinatanggap ko na ako'y nagkasala sa iyo Tinatanggap ko na ako'y nagkasala sa iyo at sa aking pamilya. at sa aking pamilya. Pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan. Pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako. Patawarin mo po ako. Salamat po sa inyong kapatawaran. Salamat po sa inyong kapatawaran. Tinatanggap ko si Jesus sa aking buhay Tinatanggap bilang ko si Jesus tagapagligtas. sa aking buhay bilang tagapagligtas. Isulat po ninyo ang Isulat aking niyo ang aking pangalan sa libro ng buhay. At tulungan mo At tulungan po mo po akong akong mamuhay ayon sa iyong sa iyong kalooban. kalooban. Sa pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sinasabi sa salita ng Diyos, ang lahat na tumanggap sa Kanya ay magiging anak niya. Pagpalain ka ng Panginoon Jesus dahil tinanggap mo siya sa iyong buhay at isa ka na niyang anak. Lando, Linda, ang lalaki na pala ninyo mga anak. Huwag mo kami tawaging anak. Para sa amin, patay na ang aming ina. Ilang taon na maaari kang bumalik pero hindi mo ginawa. Ilang taon din kami naghirap. Ilang taon din kami pinagtawanan. Ilang taon din nabaghabag ang aming isipan dahil sa iyo. Oh, Pastora, mabuti at napasyal ka. Halika, pasok. Opo, naparito ako. Nagpapasalamat po ako dahil naratnan ko kayo. Pumarito ako dahil naawa na ako sa inyong ina. Minabuti kong makipag-usap sa inyo na kung maaari, bigyan ninyo siya ng isa pang pagkakataon na ipakita sa inyo kung gaano niya pinagsisisihan ang kanyang nagawa. Sa tagal kasi ng panahon na naging kasama ko siya, nakita ko kung gaano niya pinagsisisihan ang nagawa niya sa inyo. Yan nga ang palagi kong sinasabi sa aking mga anak. Hindi nyo kasi maintindihan eh. Sa tagal ng panahon na hinahanap-hanap namin ang pagmamahal ng isang ina, wala siya. Ngayon kami nasanay na at pwede na mabuhay kahit wala siya. Sa kanya sasabihin babalik siya. Madali lang ba yun? Sinasabi mo lang kasi yan, Pastora, dahil hindi sa'yo nangyari. Naiintindihan ko ang nararamdaman ninyo dahil alam ko kung gaano kabigat ang ginawa ng ina ninyo. Alam kong kayo ay nagsisimba at nakikinig ng salita ng Diyos. Dahil sa dumating na pagsubok sa inyo, gusto kong ipaalala ang inyong narinig. Dahil ang sabi dito, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Sa iba pang bahagi ng kasulatan, nasasabing, sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Alam ko na matagal na ninyong narinig ito na ibinahagi ng inyong pastor. Ngayon ang panahon para ipakita at isagawa ninyo. Nasabi ko na sa inyo kung paano pinagsisihan ng inyong ina ang kanyang mga nagawa sa inyo. Kung paano nating napapatawad ang ibang tao. At kung bakit ang mismo ninyong ina ay hindi ninyo mapatawad, ito ang gusto kong ipakiusap. Nabigyan niyo siya ng pagkakataon na ipakita kung gaano siya nagsisisi.
Sana'y sa mga puso ninyo may natitira pang pagmamahal sa inyong ina. Aray ko! Aray! Bakit? Ano nangyari? Teka! Teka! Sinabi ko na kasi na huwag ka nang sumama eh. Anong gagawin natin yan? Umuwi na nga lang tayo. Sumakit lalo ang dati kong nararamdaman. Kahit mauna na kami, ano? Iyan ang sinasabi ko sa inyo. Tingnan ninyo ang nangyari sa inyong anak. Alam kong nahihirapan kayo sa kanyang dialysis dahil alam kong mahal ang magpa-dialysis. Gumagastos yata kayo ng 5,000 kada buwan at halos 1 taon na kayong nagpapadialysis. Para mapaliit ang gastos ninyo, kailangan ang malaking pera. Dahil ang gagawin natin, dalhin natin siya sa Maynila para sa posibleng kidney transplant. Ang unang kailangan gawin ay maghanap ng magbibigay ng kidney. Mabuti at pumunta ka, pamangking Chris. Ano yun, Uncle? Kung maaari, ikaw muna ang magbantay sa pinsan mo sa ospital para makauwi muna si Lando. Lalabas ako para maghanap ng perang gagamitin. Oo nga po, na-hospital pala uli si Linda. Panginoong Diyos, mahabag po kayo sa akin. May malaki po akong problema. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, dahil sa anumang hirap, nakikinig ka, Panginoon, sa aking mga daing. Hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng malaking halaga. Nagtitiwala po ako, Panginoon, na meron kang paraang matulungan ng sino mang sumasama at humihingi sa iyo. Hindi sa ganun, Itay. Hulog ng langit yan para may gamitin si Linda sa ospital. Saan ka kukuha ng ganyang kalaking halaga? Mahirap, anak. Kawawang may-ari nito kapag hindi natin ibalik. Isipin mo kung tayo ang may-ari at hindi nila ibinalik. Di wala tayong pinagkaiba. Kawawa? Hindi ba't mas kawawa si Linda sa ospital? Hindi bale, anak, dahil naniniwala tayo na kapag may maganda tayong nagawa sa ating kapwa, tayo rin ang aani ng maganda na maaring gawin ng iba sa atin. Ang Diyos rin ang nagagawa ng paraan upang maibigay ang ating pangangailangan. At saka mahirap, nakasulat pala dito ang pangalan ng may-ari. Kaya anak, ibalik natin. Kawawa naman sila. Hanapin natin ang may-ari. Malaking halaga din ito. Salamat dahil ibinalik mo sa akin itong napulot mo. Sige, maraming salamat, Lando. Sige, maraming salamat. Sige, uuwi na ako, sir. Panginoong Diyos, nagpapasalamat po ako sa iyong grasya at pagmamahal na naibalik ako sa tamang landas. Salamat, Panginoon, sa iyong kapatawaran sa aking mga kasalanan laban sa iyo at sa aking pamilya. Ngayon, Panginoon,
Hinihiling ko po na ikaw ang gumawa ng paraan para mapatawad ako ng aking pamilya upang kami magkasama-samang maglingkod sa iyo. Oh, Lando, kumusta? Balak namin punta sa bahay ninyo. Hinahanap kita. Mabuti at nakita kita dito. Nabalitaan ko ang inyong problema at gusto ko rin makatulong. Kahit ako na ang magbayad sa bayarin, maghanap na lang kayo ng magbibigay ng kidney. Talagang malaking pasasalamat namin kung ganon, sir. Yan kasi ang pinoproblema namin. Masisihan talaga si Itay kapag narinig niya yan. Huwag kang mag-alala, sakay na. Puntahan natin ang itay mo at ipaalam natin sa kanya. Opo, sir. Sakay na. Pakibukas nga ang likod. Uncle, may pinapapirmahan sa iyo mula sa ospital. Ito ang waiver na nagsasabing pinapahintulutan mo si Linda na maoperahan dahil may magbibigay ng kanyang kidney para sa kay Linda. Kailangan pirmahan mo po para maoperahan na siya agad. Mabuti naman. Alam mo ba kung sino ang may magandang puso na magbibigay ng kanyang kidney sa iyong nakababatang pinsan? Kahit ako hindi ko rin alam. Basta sinabi ng doktor na pumunta ako kaagad at ipaalam sa iyo. Para ang sarap ng mangga na yan. Kuya, pahingin naman. Hindi pwede. Hindi mo ba alam na bawal pa ito sa'yo? Kalalabas mo lang ng hospital dahil sa kidney operation eh. Oo nga pala kuya, sino kaya yung may magandang puso na nagdugtong sa aking buhay? Hindi sinabi ng doktor ang pangalan ng nagbigay ng kidney. Ayaw daw ipaalam ang nagbigay. Pero pasalamat ka dahil ikaw ang napili niyang tulungan. Bahala na ang Diyos na gumanti sa kanyang dakilang ginawa. Hindi natin kasi alam kung sino siya eh, para puntahan at makapagpasalamat tayo. Oh Linda, kumusta? May sulat para sa iyo. Dinala ni Pastora kanina galing sa bundok. Sige, alis na ako. Nagmamadali kasi ako. Ano daw yan? Pinsan, saan galing ang sulat? Kay Pastora, binigyan niya sa akin sa bundok. Sige, alis na ako. Oh, ano daw yan? Sulat, Itay. Dinala ni Pinsan Berto. Kaya pala may pangalan. Basahin nyo kung ano nakasulat. Basahin mo nga, Linda. Sana'y datnan kayo
ng sulat kong ito na nasa mabuting kalagayan. Gusto kong ipadama ang taos-puso kong pangungumusta sa inyong lahat. Ginawa ko ang lahat ng paraan para ipakita sa inyo ang taos-puso kong pagsisi sa mali kong nagawa sa inyo. Hindi ko kayo masisi kung magalit kayo sa akin. Ang tanging dasal ko na lang ay mapatawad ninyo ako kung ikakaligaya ninyo na hindi na ako makita. Lalayo ako at hindi na magpapakita sa inyo kailanman. Ganito man ang kinahinatnan ng ating buhay. Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil tinulungan niya tayo sa problema sa hospital. Ako ang pinanggalingan ng kidney na ibinigay kay Linda. Ito ang masasabi ko sa inyo. Ano man ang mangyari sa atin, tandaan ninyo, mahal ko kayong lahat. Edad.